pagkasila sa taini asusungon di na kita maghati. Maray bahadayang auna sa kauyan dugai angkan mo ako inang bihaini. Bukun kanji manji sa kaudayang in ako di mo napindahan pakamatay in ako ulungan. Tiyok bal ko kay mo ilas ako jagahan takaw biya sinyawa ko pagsakali in ako di upang mo. Ayaw mo na pagtangisin pagkasila sa taini ikaw sa indain taghinang pali haatay ko ini. Ayaw mo na pagsusuni sawa sinwayron dalagi misan pa kau mabayag ako di na ako lasa magbalik kayo. Maray bahadayang auna sa kauyan dugay angkan mo ako inang bihaini. Bukun kanji manji sa kaudayang in ako di mo napindahan pagkamatay in ako ulungan. Tiyupal ko kay mo ilas ako jagahan takaw biya sinyawa ko pagsakali in ako di upang mo. Ayaw mo na pagtangisin pagkasila sa taini ikaw sa indain taghinang pali atay ko ini. Ayaw mo na pagsusuni sama sinwayron dalagi minsan pa kumabayag ako di na ako lasa magbalik kay mo. Ayaw mo na pagtangisin pa sila sa taini ikaw sa indain taghinang pali haatay ko ini. Ayaw mo na pagsusuni sa buhay na lagi minsan pa kumabayag ako di na ako lasa magbalik kay mo.